Buhay Kasi sari-sari. grabe na gusto mo. Tapos mo natulos. Sabi man yan. Good morning mga ka-BSS. Andito po tayo ngayon sa aming tindahan. As usual, ang gagawin ko po yun magre-repack at makikipag-rentuwa po sa inyo. Alam niyo naman po ang business, minsan maganda ang kita, minsan naman po ay mahina. Pero minsan po, kadalasan pag mahina ang benta, ito po ang okay, walang bumibili. Ang ginagawa ko muna ay mag-repack tayo ng mantika. Alam niyo kasi, bakit nagsimula na naman to yung araw na to sa mantika? Alam niyo ba na kapag maulan, natutulog ang mantika. Ganon din sa mga store. Kapag maulan, matumol ang bintahan. Mga haba-haba po yung halos gabi, isang maghapon, maulan, wala gaano taong nagalabas, lumalabas sa kanilang mga bahay. Di mahina ang binta. Marami ko kasi na nag-view ng mga videos. Lahat nakita ko, oras na lang inspiring. Ba't di ka ko natin naman ibigay yung mga negative side? Ano ba ang negative side ng sari-sari store? Kasi madaming tao na gustong mag-engage in the business at kadalasan nilang naisipan para daw madali magsimula, magsisimula sila sa sari-sari store business. Alam niyo po yung mga hindi pa po nag-engage into sari-sari store at yung magplano pa lang mag-engage into sari-sari store, siguro may papayo ko po sa inyo. Ang una niyo pong gagawin ay isipan niyo po munang maigi kung yan na ba talaga ang gusto niyo yung direction. Kasi sa matagal ko na po sa pag-engage in the business na ganitong uri ng anak buhay, masabi natin na sabi natin stable kumbaga sa kang andyan na yung pagkain mo, andyan na yung para bang yung store, yung lalagyan mo ng mga pagkain mo, andyan na lang sa labas na yung tindahan mo lang, buka ka na. Maglagay mo na kayo ng mga goal. Hindi lang yung lahat ng mga positive, kasi kalimitan pag ang palagi natin nakikita yung lahat lang ng mga positive, ano yung mga magagandang pwedeng may dulot sa iyo ng ganitong uri ng business. Pero din yun naman ang pag isa lang na isaalang-alang yung mga personal nyo rin namang ibang pangangailangan. Aside, ano ba yung mga, tika mo, ano mga ngambot mo na yung mga negative side ng sari-sari store? Ang negative side ng sari-sari store, halimbawa, siyempre sa una, kapag nag-start ka pa lang, excited ka lahat ng ginagawa mo sa araw kasi gusto mong kumita, di ba? Pero over time, makakaramdam ka na rin ng naboboring ka na. Parang ako nga sa akin, nung pakiramdam ko ng ganitong business, alam mo ba yung nandun ka sa Bartolina? O minsan parang pakiramdam ko ito, para bang magandang boring ako, nasabi ko, andito na naman ako sa aking munting Bartolina. Kasi hindi ka naman makaalis. Hindi mo naman pwedeng iwan kasi mahirap naman itong iaso mo lang sa mga alalay mo. Kasi pag inasa mo lang ito sa mga staff mo kung ganitong uri ng negosyo, baka pagdating mo niya, ubos na yung negosyo mo kasi baka pinautang na o baka pinautang doon sa kanyang mga kamag-anak o kaya naman
hindi nagbinta. Di pagtapos ng buwan, dami kang babayarin, hindi mo babayaran siya ng on time. Ano pa? Yung mga negative, yung lahat mo ng negative. Gusto mong magbakasyon, pero hindi mo rin naman magawa. Di ba sabi natin, ang sari-sari store may pira. May binta, may kita. Ba't ba mahirap magbakasyon sa ganitong ori ng business? Tanong mo na, mahirap magbakasyon kasi masayang ka sa kita mo sa araw-araw. Pangalawa, di ba mga matagal na negosyo, nagka-build up na yan ng mga credit line na mga ganda, ayaw mo na nun mapahaya doon sa mga supplier mo. Lalo pa kung nag-i-issue ka ng mga PDC, siyempre, kailangan mo yung paglaanan ng pera. Yun ang medyo mabigat sa ganitong ori ng business. Kasi, ang foresight mo dito, hindi isang araw, 2 araw, kundi 1 buwan. Kaya mahigit pa 1 buwan. Kasi ang sari-sari store naman, sa simula, pag may pera ka, kung ano lang nabinta mo, yun din ang bibili mo. Pero pag matagal ka na sa business, kahit wala kang pera, makakabili ka. Yun ang positive side. Pero yung negative side naman doon, kapag humina ng binta mo, doon ka magkakaproblema. Kasi, let's say, magkano ba yung goal mo sa dapat mong mabinta sa isang araw? Ang iba natutuwa na sa magkaroon lang mga 15K, 20K, okay na. Pag ano kasi ang kinita mo lang sa isang araw, let's say, bumaba ka pa sa 15K isang araw. Makukuha na doon yung yung mga panggastos mo sa isang araw. Mapuputong, tawag yung sa Tagalog, mahahatak na niyan yung kita mo sa isang araw lahat. Kasi, di ba, ang pinakamalaki na mga gastos natin sa araw-araw, yung pagkain, yung mga bills natin na hindi mo naman pwedeng bawasan. Let's say yung kurente yung pwede mo ba yung bawasan? Yung tubig mo, yung internet mo, pwede mo ba yung tipirin? Naka-fix yun. Dapat meron ka rin namang fix na earnings. Pag humina yung kita mo, meron kang pangabono. Yun ang mahirap doon i-forecast. Ang binta kasi minsan, siyempre, yung negative side no, nag-forecast ka ng mataas na binta. Tapos, siyempre ang lagi mong tinitingnan doon, yung past mong binta. Kasi last month, ganito ang kinita mo. Let's say, meron kang mga 700K na binta. Yung 700K mo na yun, hindi naman ibig sabihin nun, yun na yung kita mo. Ang kita mo lang naman doon mga 47K ang kita mo doon sa isang buwan. Pag narinig yun ng iba, sabi sila, dami mo palang kita. Kapag nasabi mong boring, nasabi ko kasi boring ng isang business. Kasi yung pag-routine mo araw-araw, yun na lang lagi mong ginagawa. Kaya nito, pag walang bumibili, diba ginagawa ko? Nagasalin ako ng mantika. Para mamaya, pag nakabinta ka nito ng 1 galon, let's say meron ka na lang 3 piso kada isang bote, di meron ka 30 piso. Dali magbenta na. Pero naman, yun ang mga sabi nga natin, yun ang mahirap sa business. Yung bang dapat mahaba ang pasensya mo. Kasi pag medyo hindi, talaga ayaw ka sa ganitong oras ng business. Kaya, yun, ba't ko dinidiscourage yung mga taong nag-engage na ito business na yung mga medyo ang kanilang edad ay nasa yung bang nag-retire na sila galing sa
sa pag-i-employ. Tapos, nag-i-engage ulit sa ang iba, naisip nila maggawa ng karihan, gawa ng sari store, para daw ma-excel pa silang kita. Nagsimula ka pa ng business at nung nasa middle age ka na o kaya nasa retirement age ka na. Tapos ang gagawin mong business ay sari-sari store. Sasabihin ko sa inyo, huwag niyo na pong subukan. Bakit po? Ang edad po ngayon ay nasa retire, di ba, 60? Bisa meron ka na yung maintenance. Dati nasanay ka dun sa office na ang ginagawa mo pagka umaga, papasok ka ng 8, lalabas ka ng 12, pasok ka ulit ng 1, out ka ng 5. Di ba ganun lang sa office? Kung ganun ang work nyo sa office, tapos nung mag-retiro kayo sa trabaho, sa office work, tapos balik kayo sa pag-engage into sari-sari store. Tingin ko, hindi siya maganda. Ito ang gawin yung business. Kasi mga 30 years kayo tapos sari-sari store na lang kayo. Kaya, sabi ko naman yun, kasi ang edad na yun ay hindi na angay sa ganitong uri ng hanap buhay. Wala, halimbawa, nagtitinda ka ng soft drinks. Kung wala kang, o kung nag-absent yung boy niyo, hindi ikaw ang bubuhat. O kung ano naman, yung may mga tinda kang LPG, siyempre naman, meron na diyang customer ng mga medyo matatanda na rin. At paano kung, sabi nga niya, nasa late age ka na, nag-start. Nahihirapan ka na magbuhat. Siyempre sa nagbigat na yan. Ang pagkasali nila ng mantika sa mga galon, medyo kumainin ang pulso mo, baka ano pa yan, mabuhos lang. Kailangan mo ng madaming babayaran. Babayad ka ng mga tao para gumaan yung trabaho mo sa isang araw. Ikaw naman sari-sari store naman ang ginagawa. Tingin ko, babayad ka ng 6K para sa isang tindera mo o kaya tindera mo o isang boy mo dun sa store. Mabigat yun. O kaya nangangupahan ka pa, yun pa rin ang isang mabigat na part ng sari-sari store. Pero ang iba naman, sabi nila sa unang tingin, maganda kasi pag matagal ka na, nakita nila na stable lang yung business mo, sabihin nila mayaman ka na. Pero sa totoo lang po, ang kaparehas lang naman ang sari-sari store ng mga nag-i-employ na kumikita. Parang pang principal. Diba yung principal? Gano'n bang kita ng isang principal? Gano'n din nakita namin. Kaya lang, ang problema lang naman po doon, yung principal, pwede silang mag-iwali. Pwede silang pumunta kung saan. Hindi sila nakakumpay lang doon sa isang lugar. Ngayon, every 3 years, lipat ulit sa isang lugar. Yung bang sari-sari store mo, pwede bang lumipat ka? Lipat natin doon sa may beach kasi gusto ko doon mag-beach. Most of the time, yun ang palagi kong problema. Gusto ko magbakasyon ng medyo matagal-tagal, pero nasayang naman ako ng kita. Sabi ko, pwede bang magawa ko naman ng magbakasyon na hindi ko na yung gana binuwari? Sana magawa ko naman isang business. O kaya mga ilang business, kahit na lang sa isang taon. Kasi boring na, di ba? Boring. Nakaka-boring minsan. Lalo pa pag may namatumalang tindahan, yun ang pinaka-boring na part ng sari-sari store. Kasi walang pasok ng pera. Tapos, siyempre, mas maganda pag madami ka perang binibilan din. Yun lang, sabi ko sa inyo. Boring ang sari-sari store
Lalo pa kapag nasanay ka na ng madami kang binibilang na pina. Pag nabiglang humina yung binta mo, ang dami mo nang wino-worries. Kaya, ang suggest ko doon sa mga nag-retire na at plano mag-engage in the business, sabihin ko sa inyo, huwag nyo na pong gawin. Mas maigi ba kung enjoy nyo na lang po yung retirement yung natanggap, at huwag nyo naman pong ilagay lang sa puro sa bahay. Kasi ang kalimitan ko pong nakikita ng mga nag-retire, million nga yung retirement fee, ang ginawa naman po, o hindi bumili ng sasakyan, pinagawa yung bahay. Tapos, aantay sila ng another 5 years para bumalik ulit yung kanilang pension monthly. Kasi sinasabi ko sa inyo, kung yun ang pinaka-goal nyo pagkatapos yun ng mag-retire, stop nyo na po muna. Kasi ang bahay naman, tingnan nyo sa accounting side niya, ang bahay ay always expenses yan. Hindi po siya income. Kaya kung may bahay na kayo, okay na yun. Basta maayos na naman, meron naman kayong tulugan, meron naman kayong kitchen. Sa amin nga, maalawak ang bahay. Kami lang naman ang dito sa bahay. Tapos minsan nga boring. Kasi kakaunti, kami lang. Pero, sa siguro sa mga bata pa, bawa, ang edad niyo pa lang pan-graduate, gusto nyo nang mag-engage sa ganitong ori ng business, I suggest a very good start po yun. Kasi marami pa kayong energy. Yung pag-energy na kahit pangmadamagan, walang tulugan, pwede yan. Kasi ang ganitong uri ng business, lalo pag nasa city ka na, halimbawa, pag peak hour, pasukan, ayun, busy-busy niya. Tapos, pag tapos na naman yung oras ng rush hour, yan, wala ka nang gagawin. Tapos pag gabi na naman, yung nag-uuwihan sila at naghahanap ng mabibilhan, yun doon ka bibinta. Kaya may mga oras na may mga gap na in between na walang ganang binta, matumal. At lalo pa pag maulan, masarap na lang ang sabi ko nga yan, dapat pag maulan, may schedule man lang kung isang linggo mag-ulan ngayong week. Dapat sana meron din akong dapat nakaplano. Sabihin ko nga si Pag-asa, pwede bang i-plano nyo muna kung 1 week ngayon magkakaroon ng tag-ulan. Kung mag-ulan ng isang linggo, dapat nakaplano na yun para makapagbakasyon naman ako ng kahit kaunti. Punta ako kasi kayo maganda mong pumunta. Kaya lang syempre, I doubt kung magagawa yun kasi pag ganito na pong situation nyo, sabi nga, into it, andyan ka na. Mahirap po siyang stop. Kasi ang dami mo ng energy na naandun. Parang may sentimental value na yun. Kaya, masuggest ko lang sa inyo yung mga mag-start pa lang at yung mga nag-retiro na sa trabaho at ito ang nag-feeling gusto nilang gawin. Sana po, isipan niyo po muna ng ilang business. Hindi lang po 10. Kasi pag nandito ka na, saka ka palang mag-iisip, mahihirapan ka na po. So maniwala po kayo sa inyo. Enjoy nyo na lang po yung inyong mga pension. Enjoy nyo na lang po yung buhay na meron kayo. Basta, hindi ito ang tama para sa inyo. Kasi yung mga magulang ko dun sa coastal, lalo pa nung nagsisimula na sila nagkakaroon na ng sakit, doon ko na napansin na mas kailangan nyo na pala ng madaming time sa inyong dalawa, yung pintuhan, yung asawa nyo, malagaan nyo ng mga ikip. Kasi yung mga late na, iba yung mga nag-edad nyo ng mga 65 or 60, tapos nakikita nyo pa, parang grabe, ang dami pang eager na mag-engage in the business. Hindi na ata ito ang tamang lugar para sa inyo. Pero meron naman dyan ng ibang mga field na pwede yung bang oras lang ang hinahanap. Let's say,
Di ba yung, halimbawa, na-engage kayo to teaching, kung ka lang mga tutor, ilang oras lang po yun, pwede yun. Pero ganitong pong sari-sari store, hindi po ito biro. Pang full-time po ito. Di ba ang office, 8 hours lang. Dito sa amin, hindi lang 8 hours. Nag-umabot pa ng 14 hours or 16 hours a day. Oh, ano pa ba ang mga ibang negative side ng mga sari-sari store? Halimbawa, bumabayad ka ng buwis. May isipin, nagbibayad ka ng buwis, mayroon kang BIR niya, mayroon kang meals permit. Doon madami ka ng problema. Kasi pag ikaw close mo yung BIR mo, ang daming requirement, may hirapan ka doon. Oh. Kaya I suggest, kung retire na po tayo at ito pa pong papasukin natin, huwag na po. Madami pa naman pong ibang buhay na mas maigi pa po kisa dito. Yun lang po. Kasi madami na po ako nakitang gano'n. Yung iba pa po nga ay ganda lang kanilang mga parang sabi nga niya, parang millionaire. Parang yamayaman. Engage into biggery, engage kung ano-ano kasi isip nila lahat ng business makuha. Pero hindi naman dahil sa baguhan sila sa business, hindi naman nila nakikita yung ano ba yung situation na actual sa field. Iba kasi yung nakikita mo, iba kasi yung actual na ikaw mismo ang nakaka-experience. Kasi ang daming ganun mga mangyayari. At simula, ang daming energy, ang daming eagerness pag engage sa business kasi nakita nila, ang daming bumibili. Pero di naman nila nakita sa back ng ganong mga negosyo. Di ba? Ito na pong tatapos. Bye-bye po ulit. See you next time sa BSS TV. Bye-bye. God bless. Like, share, comment, subscribe.